Minasan konnichiwa, Bloody Des. Sa video na to, pag-aaralan natin kung paano magsabi ng date in Japanese. Kaya at the end of this video, mapag-aaralan po natin kung paano sabihin ang birthday nyo in Japanese, ang edad nyo, at saka paano tanungin ang ibang tao ng kanilang birthday, ng kanilang edad, kung anong araw ngayon, anong araw bukas, anong araw sa susunod na linggo, name it. So, hajimemashou! Okay, let's start. At ngayong araw na to ay pag-uusapan po natin kung paano sabihin ang date in Japanese. Meron po tayong months, ang days of the month, saka ang days of the week. Pag-uusapan din po natin kung paano sabihin ang year in Japanese. So, hajimemashou! Bago po ang lahat, gusto ko po munang batiin ang lahat ng may birthday ngayon. Otanjobi omedito! Otanjobi omedito! Ang otanjobi omedito, ibig sabihin ay happy birthday. Kung gusto nyo naman pong maging formal, dadagdagan lang po natin ng gozaimasu. Kaya magiging otanjobi omedito gozaimasu. Otanjobi omedito gozaimasu. Ibig sabihin po, happy birthday. So sa lahat po ng may birthday ngayon, binabati ko po kayo ng happy birthday. Otanjobi omedito gozaimasu. Uikutsu desu ka? Formal. Nansai desu ka? Less formal. Ang ibig pong sabihin ay how old are you? Uikutsu desu ka? More formal. Nansai desu ka? Less formal. How old are you? Tanjobi wa itsu desu ka? Tanjobi wa itsu desu ka? Ibig pong sabihin, when is your birthday? Ang tanjobi, ibig mong sabihin ay birthday. Wa is, itsu is when, desu ka. Ginawa niya lang question ang sentence. Kaya, kung direct translation nito sa language natin, magiging birthday mo ay kailan. Ang Japanese po kasi laging nauuna sa kanila ang subject of the sentence. So, tanjobi wa itsu desu ka? When is your birthday? So, let's proceed. Month in Japanese. Mas madali po nating ma-memorize to kapag alam na po nating magbilang ng 1 to 12, which is, meron na po akong isang vlog na diniscuss po natin doon kung paano ang pagbibilang ng 1 to 12. Kung hindi nyo pa po napapanood, ilalagay ko po dito yung link. Pakipanood po muna bago tayo pumunta dito sa month in Japanese. Okay? Simulan po natin sa January. Ang months nila actually ay madali lang i-memorize. Ang January nila, 'di ba ang January ay first of the month? Ang one in Japanese ay ichi. Ang month in Japanese ay gatsu. Kaya dahil ito ay ang unang buwan, ang one ay ichi, ang month ay gatsu. Kaya ang January nila ay ichi gatsu. February, ni is 2, gatsu is month. So, ni gatsu. Kasi ito ay second of the month, ni gatsu. March ay sangatsu. April, kapag po 4, pwede nating sabihin shi at o kaya yong. Pero kapag tinutukoy natin ay month, hindi po natin sasabihin ang yonggatsu. Ang sasabihin po natin ay shigatsu. Hindi po natin ginagamit ang yong pagdating sa April. So, tinatawag po itong shigatsu. May is go-gatsu. 6, roku-gatsu. 7, ang 7 in Japanese ay shichi o kaya nana. Pero kapag July naman, ginagamit ang shichigatsu. Hindi nila ginagamit ang nanagatsu. Shichigatsu. August is hachigatsu. September, kugatsu. Hindi po kyugatsu, magiging kugatsu kapag September. October, jugatsu. November 11 is Juichi. So, Juichigatsu. Siyempre, ang December, alam na po natin, Junigatsu. Junigatsu. Dito naman po tayo sa days of the week at saka days of the month.
Inaamin ko po na mahirap po talagang i-memorize ang days of the week at saka days of the month in Japanese. Kasi hindi ito katulad ng English, lalo na ang days of the month, hindi ito katulad ng English na 1, 2, 3, 4, 5, okay na. Sa Japanese po kasi, iba ang term nila kapag ang tinutukoy mo ay days of the month. So, simulan na po natin. Dito muna tayo sa days of the week. Ito ay ang Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, at saka Saturday. Simulan natin sa Sunday. Ang Sunday nila ay Nichiyobi. Nichiyobi. Ang kanji ay sun, so Sunday. Kasi Nichiyobi. Ang yobi ay day. So Nichiyobi. Pagdating naman sa Monday, which is Moon Day, so ang kanji na ito, ibig sabihin moon. Getsuyobi or Monday. Tuesday naman ay fire. Fire or kayobi. Kayobi. Wednesday is water. Water is soyobi. Soyobi. Thursday representing trees, which is mokuyobi. Mokuyobi. And Friday, of course, Friday, payday, is representing a gold day. Kinyobi. Kinyobi. At pagdating naman po sa Saturday is a soil day, Doyobi. So, magna po tayo dito sa days in Japanese. Ang first day of the month ay Tsuitachi. Tsuitachi. Second day of the month, Futsuka. Futsuka. Third day of the month, Mika. Mika. Fourth day of the month, Yokka. Yokka. Fifth day, Itsuka. Itsuka. Sixth day is Moika. Seventh is Nanoka. Eighth is Yokka. 9 is Kokonoka. And 10 is Toka. Okay, let's proceed. Kapag po 11, doon na po magsisimula ang 11. Dadagdagan mo lang ng Nichi. Ang Nichi, ibig sabihin ay day of the month. So, kung 11, ang 11 po ay Juichi. Kaya mas maganda din po na alam na po natin kung paano ang magbilang in Japanese. So, ang 11 in Japanese is Juichi. Juichi. So, ang 11th day of the month ay Juichi Nichi. Juichi Nichi. 12, Juni Nichi. 13, Jusan Nichi. And then 14, ang 14 po ay Juyong, pero sa Japanese po kasi, lahat ng nag-e-end ng 4, halimbawa 4, 14, at saka 24, ang gagamitin po ay Yokka. Yokka. So, kapag 4th day of the month ay Yokka, pag 14th day of the month, dadagdagan mo lang ng Ju, which is 10. So, Juyoka. Juyoka. Pag 24 naman, Nijuyoka. Nijuyoka. At isa pa pong special sa kanila ay ang 20th day of, meron po siyang sariling term which is Hatsuka. Hatsuka. And then other days of the month, normal na lang po ang pagbibilang, lalagyan mo lang ng Nichi. Halimbawa, ang 15th day of the month ay magiging Jugo Nichi kasi ang 15 ay Jugo. Lalagyan mo ng Nichi, Jugo Nichi is ibig sabihin 15th day of the month. Kung magtatanong ka naman kung anong araw, ang gagamitin mo ay Nan-Nichi kasi ang Nan po ay what? Ang Nichi ay day of the month. So, what day of the month? Dito po ay pag-uusapan natin kung paano magtanong questions about day, date, and month. Ang month po ay Gatsu, gaya ng nabanggit natin kanina. Kaya ang sentence pattern natin ay subject wa nan-gatsu desu ka? Subject mo wa, a particle, nan is what, gatsu is month, desu ka, question form. So, what month is the subject? Ang isasagot mo lang ay yung month plus des. Halimbawa, Tanjobi wa nangatsu desu ka? Tanjobi is birthday, wa is, nan is what, gatsu is month, desu ka, question. So, birthday mo ay kailan? What month is your birthday?
Kung halimbawa ang month mo ay October, ang October po ay Jugatsu, sasabihin mo lang Jugatsu desu. Jugatsu desu. Another example, Kyo wa nangatsu desu ka? Ang kyo ay today. Kyo wa nangatsu desu ka? So today, anong buwan ngayon? Anong buwan ngayong araw na to? What month is today? Isasabihin mo go gatsu desu kasi ngayon po ay May, go gatsu desu. Next, day of the month. Kaya din po ulit nang nasabi kanina, ang day of the month ay Nichi. Subject wa nan nichi desu ka? Subject wa nan nichi desu ka? What is the date of the subject? So, day of the month plus des. Halimbawa, Tanjobi wa nanichi desu ka? Ang birthday mo ay anong araw? Tanjobi wa nanichi desu ka? What day of the month is your birthday? So, ang isasagot ko, kasi 24th po ako, October 24, ang isasagot ko ay Nijuyoka desu. Nijuyoka desu. Another example, Ashita wa nanichi desu ka? Ang ashita ay tomorrow. So, tomorrow, what day of the month? Ashita wa nanichi desu ka? Anong araw bukas? What day of the month is it tomorrow? Kung bukas ay sabihin na natin 9th. So, kokonoka desu. Next po ay day of the week. Ang day of the week ay yobi. Yobi. Subject wa nan-yobi desu ka? So, what day of the week is the subject? Sasabihin mo lang yung day of the week plus des. Halimbawa, Tanjobi wa nan-yobi desu ka? So, anong araw yung birthday mo? What day of the week is your birthday? Sasagot ka, Kinyobi desu. Kung halimbawa, Friday ang birthday mo. Another example, Asate wa nan-yobi desu ka? Ang asate ay day after tomorrow. So, ang Japanese po ay meron silang sariling term pag ang tinutukoy nila ay day after tomorrow. Ang sa English, wala po tayong ganong term. So, kung halimbawa ay Monday ngayon, kapag tinatanong yung asate, day after tomorrow is Wednesday. Kasi Monday, Tuesday, Wednesday. Wednesday ang magiging sagot. Asate wa nan-yobi desu ka? What day is the day after tomorrow? Soyobi desu. Ang soyobi ay Wednesday. So, ibig sabihin, ngayon ay Monday, kaya the day after tomorrow is Wednesday. Soyobi desu. Minsan interesting talaga ang Japanese language kasi ang dami nilang terms na wala po talaga siyang direct translation sa English. So, para sa ating lahat, kanbate kudasai. Alam ko pong mahirap ang mag-aral ng language, pero please do your best. Okay, let's proceed. Balik tayo sa tanong ko kanina. Tanjobi wa itsu desu ka? Birthday mo ay kailan? Kailan ang iyong birthday? Ako, personally, sasagutin ko ng Tanjobi wa 1986 nen. Sa Japanese po, ang pag-mention nila ng year ay 1986 year. Ang nen ay year. Hindi po parang English na 1986 o kaya 2022 o kaya 2021. Sila po babasahin nila as 1986 year. Dudugtungan nila ng year. Ang nen ay year. So, Tanjobi wa Senkyu Hyaku Ju Roku. Ilalagay ko din po yung link dito kung paano ang magbilang ng 1,000 in Japanese. So, balik tayo sa topic. Tanjobi wa Senkyu Hyaku Hachiju Roku nen. Jugatsu ni Juyoka desu. Jugatsu, October, ni Juyoka desu. 24. So, my birthday is on October 24, 1986. Nansai desu ka? Sanjugo sai desu. Sanjugo is 35. Dagdagan mo ng sai. Parang tinutukoy mo ay kung anong edad ka na. Sanjugo sai, ibig sabihin 35 years old. 35 years old desu. So, ngayon ituturo ko naman po sa inyo kung paano ang magsabi ng age in Japanese. How to say your age in Japanese?
1-year-old is isay, hindi po siya ichisay. Ulit, kailangan po dito ay marunong na kayong magbilang ng 1 to 99. Siguro naman wala pa sa atin ngayon ang more than 99 years old. 2 years old, ni is 2, so ni sai. 3 years old, sang sai. Yong sai, 4 years old. Go sai, 5 years old. Roku sai, 6 years old. Nana sai is 7 years old. Asai is 8 years old. Hindi po hachisai, hasai. Kyosai, 9 years old. Jusai is 10 years old. 11 is Juisai. Juisai. 12, Junisai. And then 20 years old is Hatachi. Meron pong separate term ulit kapag 20 years old ka. Hindi po ni Jusai, kundi Hatachi. Ito, Hatachi. So, tandaan lang po natin, ang special ay Isai, Hasai, at saka Hatachi. Others, same lang po. Okay, subukan po natin kung kaya na natin ang magsabi ng date in Japanese. Kinowa, 2022年2月12日土曜日. Ang kino ay yesterday. Yesterday is February 12, 2022, Saturday. Kyo wa nangetsu desu ka? Kyo is today. So, kung yesterday is February 12, 2022, ano naman ang month ngayon? Kyo wa nangetsu desu ka? At saka kyo wa nannichi desu ka? At saka kyo wa nanyobi desu ka? So, bibigyan ko po kayo ng 5 seconds para analyze kung ano ang magiging sagot nyo in Japanese. Kung kailangan nyo pa po ng mas mahabang time, pwede nyo pong i-post ang video na to. So, let's start. 1, 2, 3, 4, 5. Kyo wa nangetsu desu ka? Ang magiging sagot ay kyo wa nigatsu desu. Kasi kahapon ay February 12, syempre, February pa rin naman ngayon. Magiging February 13 nga lang. So, kyo wa nannichi desu ka? Kyo wa 2月13日です. February 13 ngayon. Kyo wa nanyobi desu ka? Kyo wa nichiyobi desu. Dahil Saturday kahapon, edi Sunday ngayon. Ang nichiyobi ay Sunday. So, kyo wa nichiyobi desu. Please comment down below. Tanjobi wa itsu desu ka? At saka, uikotsu desu ka or nansai desu ka? Salamat sa panonood. Thank you! That's it for today. Kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, maraming salamat po. Watashi no channel ni go toroku kudasai. Domo arigatou gozaimasu. Bye bye. Mata ne.